Impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Sonata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabuasan. Masantos tan maabig ya kabuasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig ya kabuasan Pangasinan.
Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo dasayan kabuasan Makterion Lingkur Timog ti Pangasinan Dennis Moharis. Kaibamat si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Olandaya. Agunatan na Biyernes pizza 20 at bulan na Hunyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. 50 anyos siya laki sinagsag imbatik at patambalan. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. 45 anyos siya laki nanbikul. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason panagpatoy na aristo. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. 78 anyos singkat at kason attempted homicide. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Negosyante narolan na Shabu impisok ang karsel. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal, Vice President Sara Isnabentulamot Susuna. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. 50 Chinese vessels sa Atipon at Rosal Reef. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Pasimbalon balasan at saray government official unarangkada. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Bangkay na 34 iran na sa Bungiros. Suki-sukin na DOJ. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wajari detalye at balita lokal. Negosyante naralan na Shabu at ginawan drug bypass operation ya ingkasa na saray ya impanulo pa ya pwersa na binalunan polis sa Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Police Provincial Office tan Regional Intelligence na Police Regional Office ya ginawa at oras na alas 9:15 na labi jada Barangay Santa Catalina Bale na binalunan Pangasinan. Kinabat susiningkat ya suspect at ngaranton Kier Irving Cliffy Magday, street level individual, 30 anyos, wala asawa, residente na bitlang lugar. Asamsam na sa autoridad, sudwaran headsheld transparent plastic sachet, yan ang karga na Shabu, tan walay balaton na 0.16 gramo, mang kantidad yan na 1,088 piso, sa kaya 1,000 piso bottle money, tan sa kaya genuine 100 piso bill, yabay bas money. Sa may suspect, tan sa ebidensya, sunawit yung police station, kasunin sungkay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 sa insigamatla at korte. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Asingkat na sari taklay no ulo isu wanted person at oras na alas 2:32 na ngaram jad barangay Palaris balay na Asinggan Pangasinan. Kinabat so nariston suspect ay ngaranton Narciso Baybayan na Pascua 78 anyos biyudo residente na bitna lugar. Si katoy inaresto base biskag na warrant of arrest ya impaksad na korte kaso na attempted homicide ya walay pitsa to na Mayo 2, 2025 tan si katoy inggan na korte ya mampiansa kantidad na 2,400 piso
Sa may suspect sunawit yung police station for proper disposition. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Driver, yawalaan na kason panagpatoy asingkat na taklay na uloy at oras na alas 3:30 ng araw. Jad Barangay Poblasyon, Balay ng Malasiki, Pangasinan. Sa may suspect so kinabat garanto na Alvin de los Santos Ibo, 38 anyos, wala sa residente na Barangay Barang, Dabitlan, Balay. Si Katoy siningkata na Malasiki Police kaiba sa Police Officer Hinaro Mariano Alvarez, Police Jada Cavite Provincial Police Office. Base matlad sa biskog na warrant of arrest impaksab na korte da kason homicide yawalipit sa tuon Agosto 16, 2010. Sa may suspect so inggan ya mampian sa kantidad na 40,000 pesos tan si katunatan sa pulis kapisok at Malasiki Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 50 anyos ya laki akagamor na sagsagyada parte na laman na lapod inuman na alak ya gawad oras na alas 10:40 na labi Jada Barangay Poblasyon Zone 1 Balay na San Quintin, Pangasinan. Kinabat sa biktima si Dominador Maningding. Si Katoy sinagsag na 28 anyos ya managkatli residente na sitio Kamaboy, Barangay Lagasit. Ya si Katoy sa walat influensya alak. Jada ginawa ng investigasyon na pulis sa may suspect sa walat influensya na alak na nahahamon ng tunya sa biktima yaman sanggol. Pangbalat atalos sa suspect ya bigla ng uyos na kutsilyo tanin saksakto at bunog na biktima. Akagamor na sakay sagsaga sa biktima tan si Katoy imbate ka Jad Eastern Pangasinan District Hospital. Lega niya sa may suspect so naresto na saray ng respondent police. Recover mo so Rambo knife ya inusar na suspect ya wala karukiton 24 ya puligada. Balitad kabasan, Jed Radyo, Pangasinan. Bangkay na laki arumog ya akasabit jada singig na kiyaw at oras na 7:30 na kabuasan yanang nang ng Mr. Artemio Jacob Vinluan, 66 anyos sa pispan na caretaker, residente na Barangay Nagalgal, Balay na rin ngayong Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Wilson Tihada, 45 anyos, siya adasawa, self-employed, residente na Barangay Nagalgal, Dabitlan, Balay. Unong adakina Mr. Vinluan, anong nang to sa biktima, ya kasabit at siyog na kiyaw, panamaglay na yung pangusar na nylon cord, tampol to na tinawag sa imano na sa barangay officials, ang napuanang nang o pakanang ya wala agawan foul play, maliban ada sa may gas-gas, ada naluber at tungar na biktima, inawit sa biktima Jad Rural Health Unit, bang balat indiklaran, dead on arrival. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan rin katibukulan niya balitad lokal antes tayo nung dapagada saray balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabuasan, Pangasinan.
maabig kabuasan Pangasinan. Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares dan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Oras po natin, alas 6:15 ng umaga, 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga almusal balitang nasyonal. Radyo Pangasinan, almusal balita. Hindi pa rin dadalo si Vice President Sara Duterte sa ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 28. Nagpaabot na ng mensahe ang Office of the Vice President sa Kongreso at sa sinasabing hindi siya magtutungo sa SONA. Kinumpirma naman ito mismo ni House Secretary General Reginald Velasco. Tiniyak din naman ni Velasco na handa naman ang Kongreso na tanggapin ang Vice Presidente sakaling magbago ito ng isip at dumalo sa aktibidad. Aniya, bukod sa nakareserbang upuan, magtatalaga rin sila ng holding room para sa Vice Presidente at kanyang mga tauhan dahil itinuturing nila itong isang institutional guest kasama ang mga pinuno ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga maestrado ng Korte Suprema. Sa mahigit 200 imbitasyon ay pinadala ng Kamara sa mga VIP at iba pang mga bisita sa SONA, ay tanging si BP Duterte pa lamang ang nagpaabot na hindi makakadalo. Kabilang sa inimbitahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa The Hague, Netherlands. Ang imbitasyon kay Digong ay papadala sa tahanan nito sa Davao City. Noong nakarang taon ay inis na rin ni BP ang SONA ng Pangulo. Sinabi pa ng Vice President na itinatalagan niya ang sarili niya bilang designated survivor na naging kontrobersyal at umani ng mga pagbatikos. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, nasa 50 Chinese militia vessels ang namataan ng Philippine Coast Guard na nagkukumpulan sa Rosal Reef sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nagsimula ang pagkukumpulan ng mga naturang barko ng China noong pang Hunyo 17. Nagsagawa ng radio challenge ang dalawang barko at isang sasakyang panghimpapawid, ngunit hindi naman tumugon ang mga ito. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkumpulan sa naturang lugar ang mga naturang barko ng China. Dati umano ay mas kakaunti lamang ang mga ito at hindi pa aabot sa 30. Nagpahayag din ng paniniwala si Tariela na may dahilan kung bakit naroon ang mga naturang Chinese maritime militia vessels. Maaari anyang nais ng mga ito na igiit ang ikiniklaim sa naturang unoccupied coastal states o di kaya ay gamitin ito bilang isang uri ng intimidasyon. Muli namang nanindigan si Tariela na ang naturang reef na sakop ng Palawan ay nasa loob ng economic zone o exclusive economic zone ng Pilipinas. Radyo Pangasinan, almusal balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, tinanggap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbibitiw ng ilang opisyal ng gobyerno matapos ang pagkakahain ng courtesy resignation. Ayon kay Atty. Claire Castro sa press briefing sa Malacanang, nakabilang sa tinanggap ang courtesy resignation ni na Presidential Advisor on Legislative Affairs Mark Leandro Mendoza, Presidential Advisor on Military and Police Affairs Roman Felix, at Renewables Corporation President and CEO John Arenas. Sinabi ni Castro na pagtanggap ng mga courtesy resignation na na-retain sa pwesto ay patuloy ang evaluation sa bawat pagtatrabaho ng mga heads
of agencies at iba pang leaders natin na dapat pagkatiwalaan ng Pangulo. Dahil sa patuloyan niya na pag-evaluate ng Pangulo, kaya asahan na mas marami pang mga pangalan ang maaaring maisama sa maaaring manatili sa pwesto o maaaring masibak. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, handang magpadala ng mga tactical divers si Justice Secretary Crispin Remulla para makumpirma kung totoo ngang inilibing sa Taal Lake ang 34 na missing sabongero. Kasabay nito inihayag naman ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III nanda itong pangunahan ng paghahanap sa mga labi ng mga sabongero na may 4 na taon nang nawawala. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, gagamitin nila ang mga naging pahayag at revelasyon ng itinuturing na state witness at whistleblower na si alias Totoy upang muling maumpisahan ang investigasyon sa pagkawala ng mga sabongero. Sinabi ni Fajardo na maituturing na isang malaking development ang mga pahayag na ito ni Totoy para agad na maresolba at mabigyan ng hustisya ang mga sabongero maging ang mga pamilya nito. Bagamat isang malaking breakthrough sa kaso ang revelasyon, nananatiling isang malaking hamon para sa PNP ang paghahanap sa mga labi ng mga sabongero, lalo na't nasa 34 na mga bangkay ang nakatakda nilang hanapin sa malawak at malalim na Taal Lake. Kasunod naman ito ay nakahanda rin ang kanilang kapulisan na magbigay ng police assistance sa lumutang na witness upang matiyak ang seguridad at kaligtasan nito. Nakatakda rin makipag-ugnayan ngayon ang PNP sa bagong witness para mahingan ng opisyal na mga pahayag na siyang magagamit sa paghahanap ng mga naturang bangkay. Matatanda ang 6 na security guards ng Manila Arena ang sinampahan ng kasong kidnapping at serious illegal detention kaugnay ng pagkawala ng 34 na sabongero, subalit Disyembre taong 2023 ng payagang makapagpiyansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:23 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gasset, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus.
Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Tandyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:29 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Saraya nakulopyo da sa yung programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor at Timokti Pangasinan Dennis Moharis. Kaya bamot dita na technical control si Engineer Richard Olandaya.
Agaw natin na Biyernes, thanks God, it's Friday. Pizza 20, bulan na Hunyo 2025. Happy birthday at saray man celebrate na saray birthday da sayan kabwasan si former Governor Amado Totaan Espino Jr. Inyanak ng June 20, 1948. So 77 years old tula. Si ama yan nagmalimot yung gobernador at luwag na Pangasinan from 2007 up to 2016. Nagmali yung congressman ng 5th District Mat 2016 to 2019. Untan tumata si City Mayor Jolier Ayoy Resuelio. Happy birthday. Maligayang bati po sa inyong kaarawan. Ayan, City Mayor Jolier Ayoy Resuelio, inyanak ng June 20, 1978. Kanyan 47 years old tumala. Happy birthday, happy birthday kayo. Ayan, okay. Alas 6:31 na kabwasan. Kayo po'y samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na balita, impormasyon, yung mga reaksyon ninyo, pwede kayong mag-text sa pamagitan ng ating text line 0939-100-9931 at 0927-974-2784. At pwede rin kayong magpadala sa ating Facebook page. I-search nyo lamang po ang DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan paborito. Sa live din po tayo sa ating YouTube channel. Ayan, DWJE Radio Pangasinan. Okay. Dumako tayo sa mga issue sa umagang ito kasi may magandang balita sa mga members at consumers ng Pangasinan Electric Cooperative. Na bumaba po ang kailang power rate, yung babayaran sa kuryente. Central Pangasinan. Central Pangasinan pala. Central Pangasinan, Panilco. Central Pangasinan. Central Pangasinan Electric Cooperative. Ayan. Bumaba po ang kailang yung babayaran sa kuryente, yung mga consumers at yung mga members. Dahil sa panayam kay Simpelco spokesperson Arcelinda Reyes, si Ma'am Risa, magmula noong Enero 2025 ay bumaba na ang power rate hanggang kahapon na na-interview natin patuloy pa rin ng, although hindi naman gaano kalaki sentabo pero pag naipon po yan malaking bagay. Kasi ang sabi niya noong Enero 7.3 centavo ang nilik sa banto. July 5.7. So nilik sa banto lamot. Pero nung pag-ipunin mo yung January hanggang kahapon, malaki na rin. May 3 piso na. Kasi kilowatt hour yan every kilowatt hour po. So napakaganda at malaking bagay po ito sa mga consumers diyan sa may nasasukupan ng Simpelco. Okay, tunghayan natin ang panayam kay Simpelco spokesperson Arcelinda Reyes. Good morning. Yes, magandang umaga sa iyo, Sir Dennis and Sir Errol. Maraming salamat ulit dahil kayo ay bumisita sa amin para maihatid namin ang magandang balita sa ating mga member consumer owners sa aming mga nasasakupan. Magandang balita dahil consistent pong bumababa po yung rate ng Simpelco. Natamasa na po natin yan magmula noong January 2025.
Dahil nga bumababa din po yung rate na charge sa atin ng ating power supplier. Although hindi naman ganun kalakihan, pero significant din naman po yung sintabo-sintabo na decrease. Hindi tayo nag-i-increase. Yun yung magandang balita na nag-decrease po tayo consistently from January, February, pababa ng pababa po yan. Nag-umpisa po na ang generation rate po natin per kilowatt hour noong January ay 7.3. Noong June, ngayong charge po natin ngayon is 5.7 na po. So, malaki na po ang binaba niya since January. So, almost 2 pesos na po per kilowatt po yun. Is there any chances po na abutin ng yung mga kababayan? Yun naman po ay aming hinuhope. Hindi lang po ang ating mga member consumers na nag-hope na sana po ay bumaba palalo yung ating generation rate. Actually, yun yung volatile kasi. Yun yung nababago-bago doon sa ating electricity bill. At yun yung determining factor lagi kung bababa man o tataas yung generation natin. Remember, ang generation ay energy product or deregulated po yan. Pwedeng tataas, pwedeng bababa. Alam niyo, way back 2023, hindi ko alam kung natatandaan ng ating mga member consumers, nag-shoot up po talaga yung rate po ng Silipelca na umabot sa more than 70 pesos. Dahil po doon dahil sa pagtaas, pag-shoot up ng presyo ng coal, yung imported na coal, ini-import po kasi ng generator natin. Dahil nagsusource na tayo sa Aswal, which is a coal-fired power plant. Nung nagkaroon ng giyera na hanggang ngayon pa ata, hindi pa na-resolve, hindi ko alam. Between Ukraine and Russia, nagkaroon ng disturbance sa world market. Yung dating hindi gumagamit ng coal dahil nga binaban dahil sa environmental issue, gumamit na sila ulit dahil sa limitation ng production ng natural oil. Dahil doon, tumaas ang demand ng coal at pag sabi nga sa batas, sa ano natin, law of supply and demand, pag tumataas ang demand, tumataas din po yung presyo. Mami, itong napanan between Israel at Iran, hindi ba makaka-apekto ito sa pag-transport ng mga coal galing sa mga napaka-posible yan. Dahil nung nangyari sa Ukraine at Russia, hindi po namin ini-expect na maapektuhan tayo. Ang layo-layo ng Ukraine, Russia sa atin, pero yun pala, maapektuhan ang supply ng coal. World market kasi ang naapektuhan. So, hindi po natin malaking posibilidad. Titingnan din natin dahil ang presyohan dyan sa world market ang nagdidictate. Dahil imported products nga yung ginagamit natin para sa pag-produce ng kuryente sa solar power plant. Although nararamdaman ako yung pagkakaroon naman ng crudo dito sa ating bansa, sa kuryente naman, possible din na makasigong araw mangyari rin yan. Hindi ko masasabing hindi ko masasabing oo. Kasi based on yung trend, ang gasolina natin, ang oil products, dire-diretso nang tumataas di ba? Magmula nung January pagpasok tumataas. May time lang nang bumababa. Weekly kasi sila. Pero kami consistent kami bumababa Yun yung parang irony, yung kabaligtaran na bakit kami bumababa. Na-notice lang namin, based on our analysis, malaking factor yung pagtaas at pagbaba ng gasolina doon sa pag-determine kung matataas o bababa ang gasolina, ang kuryente. Pero ang nakita talaga namin ay yung dollar exchange rate. Yun yung talaga atang mas malaking impact. Kasi yung pagbili ng imported products nga pag tumaas po ang dollar rate, kasi yun yung pambili ng coal, yun talaga ang medyo lumalaki
medyo significant yung increase sa generation namin. Kaya hindi nga namin masyadong nararamdaman yung pagtaas sa pagbaba ng gasolina. So, ang kailangan po natin ito, tingin ma'am, dahil gusto na nasabi na kahit mataas na konsumo, pero gusto pa rin sa ating member consumers na hindi na diretso ang pagbaba. Ngayon naman, mag-anagulan na, sigurado naman, mas mababa naman ang konsumo nila dahil tapos na yung summer. Sana. Yun din po ay talaga lagi namin gustong mangyari. Lagi namin minimithi sa management ng Sinbelco na sana tuloy-tuloy na po ang pagbaba ng generation natin. Pero sabi nyo nga kanina, meron nangyayaring kaguluhan na naman sa Israel and Iran na nakaka-disturb sa world market. Hindi natin alam kung anong mangyayari in the future. But of course, through the power of prayer, sabay-sabay tayong manalangin na sana masettle na po yung problema doon sa mga bansa na yon para na rin sa atin na indirectly affected doon sa kanilang sigalo. Ma'am, mayroong tinurog sa bilang. Kung may po sa mga sa inyo yung prosedur sa may parang hindi pa nakakarating sa akin yung informasyon na yun. So sana may bigyan kami ng report doon para mapa-inspect ko po sa mga kasamahan natin sa mga land. Yan po si Madam Rizalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative na kahit na tumataas yung presyo ng crude oil dahil sa tension sa pagitan ng Israel at Iran, lalong bumababa rin yung power rate ng yung sinasabi ni Ma'am Riza, sisikapin nila na ma-maintain. Ayan. Kaya't mas mapababa pa. Kasi ang Swal Power Plant, ang nagpapatakbo diyan talaga yung coal. Yung coal kasi galing sa Timog Silangang Asia kaya sila yung nagpo-produce diyan. Ngayon, kung galing sa ibang bansa yan, siyempre ita-travel yan sa barko. Siyempre ang barko gumagamit daw ng crude oil yan, di ba? So pag tumaas yung crude oil, baka maapektuhan din. Sana hindi maapektuhan yung pagbaba ng power rate sa Central Pangasinan Electric Cooperative at saka mga ibang electric cooperative kasi ang Swal Power Plant siya yung nagsusupply sa Northern Luzon ng yan ang pinakamalaking supply. Siya ang pinakamalaking supply. Kaya ang layunin ng ating pamahalaan yung gawing mas mura yung singil sa kuryente. Kaya sana po hindi po maapektuhan itong pagbaba ng singil sa kuryente sa nangyayari dyan sa may Israel at saka Iran. Bagay, matatapos din yung mga sigalot na yan dahil pagdating sa gera kasi walang panalo dyan Ayan, oo. Walang nananalo, talo lahat. Nakikita ko yung mga nakapost sa FB talagang nakakahawa. Yung mga kawawang mga bata. Umiiyak, nawalan sila ng mga magulang. O yung may mga bata rin na natabunan. Sana po matapos na yung sigalot na yan. Ay pagdasal po natin. Judy Ann Barberan is watching. Ayan, magandang umaga. Taga Kalasyaw ito. Si Joms Simpit Urbano. Ayan, Flor de Lisa Calisar. Ayan, nanonood sa ating mga FB. Sabi niya rito, si Karen Velasquez, paraan para lahat tumaas bilihin, sabi niya.
Si Pia Sapanta, very good kung bumaba ang singil sa kuryente. Ayan. Yan po, habang tayo ay nasa Senpelco, siyudad ng San Carlos, ay atin ding nakumusta yung ating kaibigan. Si Caramel de la Cruz. Sir Ramil de la Cruz. Si Caramel, magandang umaga po. Si Kuan nga pala, engineer si David Aspiro. Si David Aspero, taga Barangay Quintong. Barangay Quintong. Si compadre, si Bob 25. Ayan. Si Kapitan Bob, good morning. Good morning din kay Marco Ballesteros. Ito yung landscaper. Magaling yan. Yung wala pa siyang company pero talagang kilala na magaling mag-landscape yan. Ayan, siya pa yung nagkuhan dito sa may Daul, yung pandyan. Kay Kapitana Tescook yan. Ayan. Siya yung nag-landscape dyan. Good morning sa inyo. Silverius. Ayan, ka Marco Ballesteros. Ayan. Si Marife Flores ng Hermosa Dasul. Magandang umaga. Nestor Alcantara Rabak ng Sual, Pangasinan. Good morning. Karen Aquino Bautista. Nasa kwento, isang bangko sa isang insurance corporation. Si Karen Aquino Bautista. Si Abi Laino ng Kalasyaw, magandang umaga. Good morning sa GMed Company. Ayan. Alam mo yung GMed? Oo. Yan ang mga supplier din ng mga gamot. Ayan. GMed, good morning po. Alan Duginya, Dumantay ng Dagupan. Dumantay, di ba? Malasiki mga ito. Siyempre, alam mo na, pag mga ganyang apelido, kung saan tubo, meron din sa ibang lugar yan. Paulo de la Cruz. Oy! Good morning. Morning. Good morning din kay Congressman Attorney Mauricio Dumugan ng Baguio City. Kailan na yung outtaking ni Congressman? Sa 30 yata. Sa 30. Halos lahat sa 30. Sabay-sabay yan, sabay-sabay. Halos lahat sila. Kasi, yung alas 12 ng tanghali, bago na yung yung mga uupo. Effective June 30 at 12:01. 12:01, ayan. Alfredo Banigon Jr. ng Dasol, magandang umaga. Si Loreto Calamno ng Dasol. Alferez Leticia, ayan. Brenda Avilia Bihar, ayan, ng Dasol. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, magandang umaga. Si Ros Kudal ng Dasol. Si Kapitan ng Mamarlaw. May balita tayo dyan. Si Kapitan Rooney Daos. May congratulations. Kasakuyang ginagawa yung kailang 2-story na barangay hall dyan sa may sitio Baybay. Sa tagal ng panahon, ngayon lang nangyari na magkaroon na sila ng yung barangay hall kasi ng Mamarlaw ay nakikigamit sa isang barangay pribado pa nga ang may-ari. Pribado ang may-ari. Pero siyempre, the initiative ng Kapitan Daos, kitong Kinan City Mayor, wala man lang teso sa may city government Lakdi Manay. Imabuli mo at so city government mga iteray 1,000 square meter para sa tay pampalagay na balon barangay hall. At siyempre aliwan basta-basta maso presyo tutan. Kaya nagkaroon din po ng pagtutulungan, internal arrangement. Yung pagtutulungan ng bawat lahat ng barangay council member. Yan, para sa ganoon ay may patayo nila. Hindi na nga pinapasabi, hindi na nga pinapabanggit, pero kailangan nating banggitin dahil isang accomplishment yan. Tsaka kakaiba kasi yung nangyari na sila mismo upang makompleto yung bayad doon sa isang tao.
ay sila po ay nag-ambag-ambag. Ayan, Personal na pera po ng barangay officials. Diyan sa barangay Mamarlao. Kasi siyempre, may nalapod syudad, kulang man eh. Pero at least walay counterpart na counterpart personal. Personal. Personal galing sa packet yan ng mga kwan eh. Yung nag-ambag-ambag sila. Yung kanila pong honorarium, buwan-buwan ay doon po sila humuhugot. Ito ay magmula noong almost 1 year. Almost 1 year po silang nag-ambag-ambag para mabuo. Kaya malaking bagay po yan sa administrasyon ni Kapitan Ronnie Daos. Wala pang 2 taon magtatatlo na na sila naupo. So 2023 sila eh. 2023. So talagang may talagang kinatan may purok to kasi may manggawa nasa tay Balon Barangay Hall ta pinaglara ang babayos. Nasa tay kinay Luti. Anya na dita na Barangay Marlaw at unalagilatan sa Barangay Hulyo ditan. Ang target date nila na makalipat ay sa July-August. Malapit na. So malapit-lapit na. Malapit na, kaya't congratulations. Sarili na po ng Barangay Mamarlaw yung lupa mismo kasi naka-purchase na sila at yung mayroon nag-deed of donation may deed of donation na kompleto sa Recados at gumagawa pa rin ng paraan upang magkaroon naman ng covered court naman. Multipurpose gym, covered court. Kaya kung may pagkakaisa ang bawat elected official, madaling maipatayo ang bawat proyekto. Ayan. Congratulations po sa inyo dyan. Okay, si Michael Bonilla ng Dasol, good morning. Maria Chuli Abilia Bersusa, ayan, good morning. Evangeline Alonso Agustin Ontalan ng Bunlag Kalasyaw, magandang umaga. At ganoon din si Masantos Yakabasan at Maarong Kapitan Saldi Bauson. Ditad Kintan, Barangay Makabito. Untanmat at Saray BHW, tan CBO na Barangay Makabito Kalasyaw. Manlalapog kinan Alvin de Vera de Guzman. Kamoy Alvin aya may kinmat mandarab na sa may motor may tricycle si Alvin. Ayan, good morning ada si kayo. Teresita Biala na Kalasyaw, unta naman si Olivia Bauson na Kalasyaw. Good morning ada si kayo. Okay? Sige, man-exercise din magangano engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning! Tayo tuwing umaga. Sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw, Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning, si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Si Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Ayan, good morning. Si Councilor Dr. Nestor Gabrillo, good morning. Ganon din si Councilor Elias Villanueva, good morning. Yung magpapaalam na konsihal. Councilor Gerald Aficial. At saka si Councilor PJ De Vera, good morning. Good morning din sa Councilor 1530. Barki mo. Sige. Si dyan sa may Region 1 Medical Center, si Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia. Magandang umaga po. Ayan. Siyempre si Don Ramon Bautista. Good morning. Good morning. Dating board member, dating Vice Mayor na watan mo at Region 1 Medical Center, yan na ilaluan mo kaantabay na Director Roland Mejia. Good morning. Juby Riolalas ng Sangkintin, good morning. Analisa Opelento ng Madarang ng Burgos, Pangasinan, good morning.
Good morning kay Mayor Kyle Christian Biga, anang Mapandan. Tan si Sir Jeffrel, Sir Felix Domicilio. Good morning at si kayo dito bare na Mapandan. Dito na barangay Dumalandan West. Maksil ko ni radyo na Sir Armando Garcia Sr. Good morning. Si Mr. and Mrs. Nado tan Margarita Bansal na barangay Kanawalan, Bimaloy, Pangasinan. Nairaman na dedingal ko no da programa tayo. Thank you po. Maraming salamat sa inyong tiwala. Ayan. Mayor Ming Rosario. Good morning, Edsika. Untanto mat si Mayor Ricardo Balderas na Lawak, Pangasinan. Good morning. Tanamin daray dumuringal. Lahat ng mga nakikinig at nanonood sa ating FB Live. Magandang umaga po sa inyo. Diyan po sa bayan ng Mapandan, sa may Coras Manor. Magandang umaga po. Tsaka sa Wellcare Diagnostic Center. Ayan. Good morning. Si Kapitan Joel Cruz na barangay Rizal. Good morning. Si dating Liga President, dating Kapitan Nanding Estabilio dito na barangay Lilimasan. Good morning. Si Liga President Boyet Magat. Good morning ada si kayo. Dito na San Carlos. Good morning. Good morning. Alexander Magat. Ayan. Tansaray yamin niya tumuringal ditan at barangay Mamarlaw. Good morning. Ang babantay si Kapitan Ronnie Daos. Ay, pasensya kila. Kap, tani. Kami agyo ipapabila at imbagamila. May yaba. Kasi para si kami kasi good news kasi good yan. News. Good news sa sari taga Mamarlaw matitan. Tayo lahat good news ibalita miraratan. Ayan. Good morning ada si kayo. Sabi niya kuan. Okay. Si Kapitan Daos. Kapitan Daos. Kap, kailan na yung possible date? Possible date na kayo po ay mag-opisina na sa bagong barangay hall? Kasi ang pagkakaalam ko July or August yung formal. I-confirm na lang natin, Ayan. Dahil pagkatapos kasi ng building magawa, syempre may mga gamit pa yan na kailangan kompletuhin. Ito, aliwan basta-basta mo sa pang-purchase na gamit dyan barangay. At syempre sa pundo. Nakaukulay pundon talaga mat. Ararami wala ray mali-mali da. Baloy building, baloy opisina, dapat wala ray balon gamit mat. Siyempre kini importante rata nawas o gamit singasara tay computer set. Alam mo yung magandang opisina, maaliwalas na opisina. Sa orientation code sa tanat kin mas markup sumanling ko sa ray kabarangayan. Diba, pag maayos ang iyong opisina, maayos ang iyong tanggapan, ay markup sa man servid sa taga kabarangayan. Correct. Untan mo si babagan ng Kapitan Daos. Siyempre, manlingkor tayo. Paano tayo kinay? May komportable. Lara jarara may kabarangayan tayo ay kababayang mat kinkwento, diba? At least natan, ginawa ay pulaing yung barangay hall nyo, yung lupa sa mismong barangay Mamarlaw na. Okay, kaya maganda yung magandang accomplishment po yan yung barangay hall. Kung matapos yan, magandang accomplishment sa liderato po ni Kapitan Ronnie Daos. Okay, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik kami sa araw ng Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterion Lingkor at Timogti Pangasinan, Dennis Muharis. Diyan sa technical control si Engineer Richard Olanday. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspidiga. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
Madyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon